Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hi! Hello? Oh, kuya, hindi ka na naman may istorbo dyan! Sabi ko sa'yo, magpe-February 1 na bukas, malungkot ka na naman talaga. Ano na naman ba? Ano na naman yung iniisip mo? Hindi siya nga, hindi ka iniisip, be. Huwag ka na magkaksaya ng oras. Ako na lang ang isipin mo. Ako na lang ang isipin mo dahil oras na para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Alam mo, huwag mo na siya isipin, be. Sasakit lang ang ulo mo. Tingnan mo, ubos na nga yung sahod mo, tapos ngayon iisipin mo yung jowa mo na nag-two-timer naman. Alam ko na, kung hindi yung jowa o yung asawa mo nagpapasakit ng ulo mo, sahod kahapon, di ba? Tingnan mo nga yung wallet mo. Tingnan mo nga kung may laman pa. O loko, picture na lang ni Mahal. Sabi ko sa'yo add to cart ka ng add to cart dyan, B. Wala pang Valentine's. January 31 pa lang. Bigay-bigay ka na bulaklak, wala naman kayong label. Aray, nasaktan ako dun Taas kamay! Teka lang, baka mamaya... Teka, nakalimutan ko mag-intro. Makalimutan niyo yung pangalan ko, B. Wait lang. Ito na. Ito yung favorite part ko Pagka kasi Friday, talaga naman mapapasabi ka ng thank God it's Friday! Yes, it's me, your one and only, ang inyong dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera, DJ Mara Tony. Wow! Ayan na, Mara Tony ha. Sa mga nakakita sa akin sa personal, Mara Tony po, live na live from the flesh. Ayun nga, speaking of, sa mga gumagastos dyan ngayon, sa mga nag-a-add to cart na, ni wala naman kayong label, be. Ano nangyayari sa'yo? Masyado mo nang pinapokus yung sarili mo sa kanya. Pero kung tatanungin kita, sige na. Meron ka namang liberty. Meron ka namang freedom. Freedom kung saan mo gagamitin yung sahod mo. Freedom kung bibigyan mo ba ng chocolate o flower yung jowa. Ay, wala nga pala kayong label. Sorry, I forgot. Pero kung tatanungin nga kita, ngayon bang Valentine's Day, payag ka bang i-celebrate ang Valentine's Day kahit wala kayong label? Or okay lang ba sa'yo nagastusan siya? Bilan ng flowers, bilan ng chocolate, bilan ng bagong sapatos. Ay, ang yaman mo naman, be. Hindi ka pa nga pinapakilala sa magulang. Ni-story nga, be, hindi ka mailagay Ay, nako, sabi ko sa'yo, X yan. Sige, mainit-init na usapan. Mainit-init na chikahan. Mainit-init, parang ako nag-iinit. Charas! Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ngayong hapon. Para sa programang Love Trip, kasama niyo po ang inyong dadalerang atleta, DJ Mara Tony. Here's another song from Claygo entitled Sinungaling Ka Pala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1